Nagtataka ka ba kung paano niluluto ni Manong nang natitinda ng mangga ang kanyang bagoong? Kung paano niya niluluto ng di malansa? At yung kasing sarap ng bagoong ng barrio fiesta? Well guys, stay tuned at ituturo namin ang mga sikreto ni Mami sa pagluto ng bagoong. What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. If you are new to our channel, kindly click the subscribe button and notification bell so you are updated with our videos. Bagoong Alamang, katakam-takam, best friend ni kare-kare at mangga. We will share our secrets on how to cook this yummy recipe. We need the following ingredients: garlic, oil, brown sugar, and shrimp paste or bagoong alamang. First, let us dice and mince the garlic. Guys, remember, the more garlic, the more masarap. That is secret number 1. Isa ito sa nagpapalis ng lansa ng bagoong. Dikdikin at hiwain ng maliliit ang ating bawang para di siya mahirap lutuin. Kasi guys, pag malaki at mataba, pagkahiwa, mahirap siyang palutungin. While Mommy is preparing the garlic, again, we would like to thank you guys for your support. Di man tayo sikat ngayon, balang araw, lalaki din ang ating channel, kaya be patient! Yan, tulad ng pagdikdik ng bawang, be patient. Pero wag mong hayaang durugin ng iba ang pagkatao mo. Char! Ano daw? Si Mommy talaga humuhugot? Finally, natapos din ni Mami ang bawang. Guys, bawang pa lang yan. At secret number 1 pa lang yan. Next secret, excited ka na ba malaman? Ayan guys, patuyuin muna natin ang bagoong and at the same time linisin. Yes guys, you have heard it right. Lilinisin. Kasi yung nabibili minsan sa palengke, di po ganun kalinis, kaya po kailangan natin linisin. If sobrang alat naman po ang nabili nyo, hugasan and drain before doing this process. Ayan guys, alisin natin ang mga maliliit na isda, mga shells at iba pa na makikita nyo. Spread it and let it dry over a high-medium heat. Tiyaga ulit guys, kasi po according to Mommy, gusto niya malinis ang ihahanda niyang food for us. Ayan po, kumukulo na siya and let the water evaporate hanggang matuyo po talaga siya. Stir lang po para di manikit sa kawali. Medyo matagal po ang process na to kasi kailangan po matuyo talagang bagoong para ma-achieve po natin yung goal na di malansa ang bagoong. Yan guys, ang secret number 2 and 3, linisin at patuyuin. Since tuyo na ang bagoong, let us start cooking. Ilagay ang cooking oil sa kawali. Isunod na ang bawang. Ito, medyo matagal na naman po ito kasi we need to be careful sa ating bawang. Huwag nating hayaan masunog kaya dapat tama lang ang init ng mantika at lakas ng apoy. Mix well and occasionally haluin lang po para di masunog ang bawang. Malapit na siyang maging golden brown. Yan guys, luto na and alisin muna natin ang bawang and set aside. Pwede yung innegosyo to guys. Believe me, sobrang sarap kasing lasa ng barrio fiesta bagoong. Yan guys, magtira lang kayo ng unting bawang para sa bagoong.
Fortunately, yung nabili ni Mami is malinis at sobrang unti lang ng dumi. Ayan, ilagay na natin yung bagoong. Haluin. Ilagay ang brown sugar. Hindi lahat ng brown sugar nilagay muna ni Mami. Haluin lang siya until well blended. Guys, yung oil pwedeng dagdagan if necessary. Kasi gusto ni Mami medyo basa, kaya mantika instead of water ang nilagay. As usual, dapat yung ding namumuo mantika ang gamitin. Cook on low fire for 20 minutes. This is the fourth secret. Matagal na pagluto on low fire. Dapat yung pag-adjust nyo ng asukal ay unti-unti lamang hanggang ma-achieve nyo ang sweetness na gusto nyo. Malapit na po siyang maluto. Don't overcook it, baka maging panutsa na ang texture sa sobrang tagal. Pag nag-turn na siya ng chocolate brown ng kulay, luto na po siya. That's it! It's done! Ihanda niyo na ang mangga nyo. Guys, masarap din na gawing sausawan sa mga piniritong isda, panggisa ng pinakbit, BFF ng kare-kare, at partner for life ni pork binagoongan. Now let us transfer it. Tas, pag lumamig, pwede na i-transfer sa mga bote. Kahit more than 1 month, okay po pa rin siya. The list of ingredients is posted at the description box below. Ito na yung garlic kanina, pang toppings. Please comment below kung may gusto po kayong paluto sa amin. Thank you for watching! Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!